So ayan, dito kami nagparking sa harap ng eskwelahan mga batak. Kasi walang parkingan doon. Yan, may space pa naman eh. Kami nagparking. Ang gara, si nanay naglilibor o, naghahalo. Grabe kasi pag ni nanay. Tapos si lolo, andito. Nagagawa ng bahay. Ito na yung gamit mo? Ito po. Ang lupit naman ni lolo. So ayan po, tira kami sa hotel sa bahay nila Bicolana. Ayan mga kabatak. Kinakon yung damit ko, natuyo na. Ayan. Seryoso eh, no? Yan, at kami po ay maliligo na naman sa bukal. Yung nakarang in-upload ko, naligo ako sa bukal. Ligo ulit kami ron. Sabi ako maglalaba. Yo, yo, yo. Alright. Hi. Sa kami sa bukal namin isuan nila Bicolana girl. At nag-ibig sila. Doon din na inumin. Ito. Ito na natin. At maliligo kami ni Bayaw. At maglalaban na rin kami. Mga kanin kasi ito. Dapat ko galing pa ito ng Burias. Hindi ba nalabangan? Tambak na. Ayun, gusto ko kasi pag nasa ibang lugar ako talaga naglalaban ng kanis ko. Kasi wala naman nag-aano eh. Wala nag-offer. Ako na maglaba. Tabi-tabi po. Sakto. Kaunti lang pala tao. Good morning sa inyo. Magandang umaga. Maray na aga sa inyo. Ay, mag-aaga. Ano ang maganda sa umaga, te? Maganda sa umaga? Oo. Siyempre ako. Siya! Nakuha niya. Galing. Yung galing, nakuha ka. Siya daw maganda sa umaga. Ano hindi, pang hugas-hugas, pang saing? Ayos. At least meron kayo dito na napakalinaw na tubig. Oo, pinagawa mo yan. Nagawa talaga yan. Bilhin mo ng Ang pinaka-may-ari niyan, ikaw. Dahil sa... Ngayon din na nakalakad yung asawa ko, at least nagawa niya yan. Paano hindi nakalakad? May sakit na yung paa. May sakit na. Nagbenta kayo ng kalabaw para mapagawa ito. Oo, yung kalahati. Tapos ito hinukay nyo, mga 2-3 baon na hollow blocks. Oo, inukay na malaki. Tapos yung kunyan lumalabas galing sa ilalim. Galing, salamat sa Panginoon. Kalikasan ito eh. Bula, hindi ka na maglagay ng yelo. Press na press yan, ang lamig. Sinipod nga ako eh. Ligo ko yung kakapon. Kasi bago kayo. Wala man dito Oo, hindi naman maalis yung mga taong hindi nakikita. Kasi bago ka, kunyan ka sa kanila na, sabi, ako nga matagal na dito, pag hanggang na mga alas 12 ng tanghali, ayan, pag ako lang na mag-isa dito, sabi ko, tabi, baka igib ng tubig, at saka yung pag alas 6 ng hapon, siyempre, maski matagal ka na dito, di mo alam kung naliligo dyan. Dahil mga kanan, biyaya. Biyaya. Yan, galing. Salamat, makikiligo po kami. Yan, at makikilaban na rin, siyempre. Mukhang si ate araw-araw naglalaba. Oo. Siyempre, pag maraming laban, hindi Kahapon mo naglaban na yan. Hindi mo naglalaba. Para hindi matambakan natin. Kahapon, mga damit ngayon, cover naman. Mga cover na Mga cover gaan. Bukas. Mga brick naman. Bukas, wala na. Walang pasok si Kathleen. Kain.
Ayan o. Tabako. Oh. Manunod daw sa amin Baka, paano maglaba. baka pumunta Hindi sila alam paano doon. maglaba. Sausaw Baka lang. nagduma. Akala ko yung ipaglalaba ka. Kaya sumunod. Hindi ko lang. Sausaw lang. Pwede rin naman. Sausaw lang. Magaling maglaba to eh. Magaling ba yan? Oo. Hindi ako, sausaw lang ako. Sausaw ko lang yun. Saw-saw. Ulayin lang muna yung mga puti. Kasi, kulayan. Alright? Alright. Wala na girl. Anong sikreto ng paglalaba? Sabi nila may sikreto raw ang paglalaba. Ayan, naglalaba. Tanungin mo. Ano, halimbawa ikaw, anong sikreto ng paglalaba? Yan, ilagay mo sa planggana tapos lagyan ng powder, ilagay mo yung damit. Parang ibabad mo tapos mamaya-maya Kusit-kusit. kusot-kusot. Kusot-kusot doon. Oh. Ako kaya pag naglalaba ako, parang may iniisip ako. Tapos, maya-maya, tapos na yung nilalaban ko. Ayun ang sikreto ng paglalaba mo. Alam mo ba kung ano sikreto? Ano? Ako. Sekreto. Sige lang. Ano yung video? Video yata yun. Picture guys. Picture. Tapos na yung picture. So ay mga batak, at sarap maligo. Tapos na maligo mga batak. Si Beo nauna na. Sasampay pa nung nilaban niyang damit. Ayan. Pasarap ng tubig dito mga batak. Talagang sarap magbabad. Hanap-hanapin mo talaga yung lamig ng tubig. Parang naliligo ng may hilo. Pakiramdam. Tapos yung tubig niya talagang mineral na mineral. Kasi bukal siya mga kabatak. Yung bukal ginawa nila ng parang tangke. Nilagyan nila ng hollow block paikot para nai-stackan ng tubig, di agad nauubusan. Ayan mga kabatak. At mag-apply tayo ng damit. Yan. Lapan. Yan ang matindi dyan, yung mga buwit na yan. Pinakamatindi sa lahat dyan. Diba? Oo. Kung wala yun, di mabubuo yung vlog eh. Yan. Dama. Nakadama. Yan po. Sa ingan at hugasan yan mga kanoli. Walang masyado ba to, no? Wala mo. Lupa lang talaga. Pala. Yan po, hindi nyo na po makikita sa vlog si Kathleen na nagluluto. No? Ayan, at siyempre hindi naman tayo magtatagal dito. Makikita nyo sa vlog niya, yan siya magluluto. Hindi na nakaupo o nakayupo. Kasi nilibel po yan sa ano eh. Level sa baywang. Nako. Alright. Umpisa ng paghukay. Yan, at ako'y
may premiere mga kanoli. Taan ko muna. Ha? Walang ulit.
nilagyan ng kawayan ng papa ni Milana Girl. Ibayaw ganito ay nabukay. Pisan niya ka rin. At update tayo sa kabulito. Ayan na. Lalagyan ng trapal para hindi masyado mainit. Ayan. Kabuhukay. Ayan. At ako ay naka-premier mga kanopi. Yan po ang namin. Ang unang lulutuin dito ay yay! Abangan! Ang unang niluto sa kusina ni Bicolana Girl, ang kanilang alagang mamoy. Alagang mamoy pala nila. Ayan. Ayan. Tayo sa ginagawa. Okay talaga yung bata na yan. Hindi mahihain. Bata.
Doon ba? Kahit doon nga siguro sa poste. Sabi may kasi yung harap dito ba? Aakyat oh. Sige, diyan ka na lang. Yan. Okay na. Thank you. Uy, unggoy! Shoot! Shoot na shoot! Ayan po, bali. Nailagay na po yung apat kapatak. na poste. Ayun na yung poste. Dalawa, tatlo, apat. Yan. Kung nasa premium po mamaya, bibili namin ng kukulamber at saka yero. Ayan. Yung papas. Yan. Kaya mga kapatak, at natayo na yung tatlong poste. Bali yung isa na lang. Medyo ina-adjust lang yung hukay. Ayan. Para magsakto sa eskwela. Ayan.